Bata Drummers? Well, dito kay Hilbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Ikay na sa'yo ako'y namumula ang nabuhay dahil nakita sa'yo sa'yo nabibinig mo ako'y sa'yo, ikaw ay sa ilalim
kong mabuhay. Magkakapagsaya halina tayo'y umiga. Pakinggan niyo kung paano ako magmahal. Ako'y nakahanda magtiis para sa'yo. Lahat ng mga gawain ako na ang tatrabaho. Mahiga ka na at natulong, magkasarap ka ng gusto. Saka na lang kita gigisingin sa ating mga o magmamahal. Bago ako sa pagkatunaon, nakabago ako at sa kaligayahan ako ika'y aking pagbibigyan. Mauna wag na mauna ka na sa lahat ng bagay. Sa uling antungan, wag na ako. Hello mga manoy, magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon ay araw po ng linggo at ngayon ay nagse-celebrate ng Valentine's Day ang mga magsing irog yan. Sa mga naka-LDR tulad ko, Happy Valentine's sa'yo lalab. I love you so much and wish you always. Ingat lagi. Sa mga walang kabalintino at walang balintina, better luck next time po. Huwag magpumilit at baka tayo madisgrasya. Baka tayo makahanap ng may sakit. Nako, delikado. Sa ngayong araw po na to ay magkakaroon tayo ng shoutout. Shoutout saka konting promotion ang gulo ni Brian. Unahin po natin, sabi ni Ma'am Anisha De Lunas, yan. Shoutout po sa dalawang batang drummer, si Rhian at Rhian. Maraming salamat po, Ma'am Anisha De Lunas. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, ito talaga natin, regular natin to. Huwag kang maingay, Brian. Hello po, Sir Hill. Ang hirap po ng sitwasyon nila. Palipat-lipat ng pwesto kasi bawal daw kahit ganun. Tuloy pa rin ang pagpapasaya at paghanap buhay. Shoutout po kay Rhian at sa papa at mama niya at sa lahat din po ng mga sponsors ni Rhian. Thank you din po sa iyo, Sir Hill, for always there for Rhian and family. Shoutout po kay Bri. Oy, Bri, shoutout daw sa iyo. Sabi ko, halika, come. Shoutout daw. Shoutout daw sa iyo, sabi ni Ma'am Pat. Okay, maraming salamat sa iyo, Ma'am Pat. And thank you po. God bless po. Next. Sabi naman ni Sir Mahmoud Manong, pasensya na po sa panonood ko sa idol ko si Rhian Morales. So, ngayon ko lang napanood ang kanyang drummer at gigs niya at pa-shoutout po sa kanila at kay Renalyn Pagtalunan at sa iyo din po, Sir Hilbal. Shoutout din po. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Sir Mahmoud Manong, and shoutout po sa lahat ng mga taga, taga-Cotabato kasi Sir Datu Manong, yan.
Ang gulo ni Bray. Maraming salamat po, Sir Mahmoud. Dato Manaw. Next. Sabi naman ni Shuttle Tanker, si Ma'am Purple K po ito. Hello sir, nagpunta ka pala ng Binondo. Opo mo ma'am. Kung Hepa Choy, shoutout sa idol ko. Napakasipag na bata. Maraming salamat sa Ma'am Purple K. Siya po si Shuttle Tanker. Si Shuttle Tanker po ay asawa ni Ma'am Purple K. Yan. Maraming salamat and thank you po. Shoutout din po sa inyo lahat yan sa Rojas City. Yan. Nasa Rojas kasi sila ngayon. Okay, next. Sabi naman ni Sir Lodovico Enigado, shoutout po Sir Rival, napot ko ulit si Rhian, musta, yan. May kasunod siya ulit, shoutout po ulit Sir Hilval, kailan kaya ulit magsasama ang dalawang bata, sabi pa rin ni Sir Lodovico Enigado. Hayaan nyo lang po at baka sa mga darating na panahon magkakasama rin yan. Okay, maraming salamat po Sir Lodovico Enigado. Okay, next. Sabi naman ni Jennifer Arboso, Jennifer, hi, hello Rhian, idol, ingat ka lagi, God bless. Shout out sa iyo from Qatar, Jenny. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Jenny. Ingat-ingat po tayo dyan, mga kapwa nating OFW sa Qatar. Yan. Next. Sabi naman ni Ma'am Joss Villaflor, shout out po sa inyong lahat. Ingat lagi, Rhian at Sir Hill. Maraming salamat po, Ma'am Josie, and ingat din po kayo. Next. Sabi naman ni Ma'am Ruth Porteo, asawa po ito ni Sir Hernan Porteo. Hello Sir Hill. Shoutout po, watching here in Pangasinan. God bless po kina Rhian and Rhian. Maraming salamat po Ma'am Ruth Porteo and shoutout po sa inyong lahat yan, lalo na dyan po sa, sa Pangasinan. And then dun sa bayan din po ni Sir Hernan Porteo sa Sorsogon. Sa Pilar, Sorsogon yan. Maraming salamat. Next, yan. Sabi naman ni Ma'am Villegas Ani, hello Sir Hill, sipag ni Rhian at Sir Eddie. Hirap naman po niyan, palipat-lipat sila. Salamat sa update Sir Hill. Pa-shoutout po kay Trexie Espinosa. Thank you and God bless you po. Ayan, may binabati rito si Ma'am Villegas Ani. Shoutout daw po sa iyo Ma'am Trexie Espinosa. Ang pagbati ay galing kay Ma'am Villegas Ani. Maraming salamat po Ma'am Villegas Ani. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Brenda Balasa, hello Sir Hill and my baby Langga, Rhian. Ingat kayo at kay Tatay Editin. God bless you all. Sana matapos ng pandemic para makadire-diretso ng pagtugtog nila Tatay Eddie at baby Langga, Rhian. Maraming salamat po Ma'am Brenda Balasa. Thank you po. At get well soon po kung meron po kayong dinaramdam sa inyong kalusugan. Next. Sabi ulit ni Ma'am Jessie Villaflor, ayan, ingat palagi sa gigs nyo. God bless. Shout out sa Batch 81 ng Manila High School. Yung MLX pala, Manila High School. Okay. Shout out daw po, sabi ni Ma'am Jessie Villegas sa Batch 81 ng Manila High School. Ayan. Maraming salamat po, Ma'am Jessie Villaflor. Ayan. Sabi naman ni Ma'am Everly Asia, all out support Sir Hilval. Keep safe po palagi. Maraming salamat po Ma'am Everly Asia. And shout out po sa lahat po ng Team Wiley. Under Ma'am Elaine Q. Salamat po. Next, sabi naman ulit ni Ma'am Patricia Dublin. Hi Sir Hill, thank you sa another update about Rhian. Masaya ako na nakita ko naman si Rhian. Shoutout po kay Rhian at sa inyo din po at sa lahat ng mga sponsors ni Rhian. Thank you Sir Hilval at kay Ma'am Oday. And last but not the least kay Bry, syempre. Ayun, nabanggit ka ng Ma'am Bry. Shoutout daw sa iyo. Itong aking si Bry. Okay, maraming salamat po Ma'am Patricia Dublin. So hanggang dyan lang po ang ating mga shoutout po mga manay. Bigyan ko lang kayo ng update ngayon sa status ng channel ni Rhian. As of now ngayon mga manay, si Rhian po ay meron na po siyang 967 subscriber. So kulang na lang po siya ng I'm sorry 976 pala. 976 subscribers. So kulang na lang siya ng 24 subscribers para maka 1,000 subscriber na po siya. And then doon naman po sa watch hour niya,
meron na po siyang 2,485 hours. Yan. So, kulang na lang siya ng 517. Yan. 1,570 na lang ang kulang niya sa kanyang watch hour. Kaya mga manay panoorin po natin ang mga videos ni Rhian. And then yung kulang niya pong 24 na lang po ang kulang niya, kasi 976 subscriber na po siya. Gagraduate na po siya ng 1,000 na subscriber count. And then hintayin na lang natin na makuha niya yung 4,000 dun sa kakulangan na 1,517 hours. Pagka nakuha na meet na yan, pwede na po siya mag-apply ng para sa monetization niya. Yan. And then hopefully, pagka na-monetize ang channel ni Rhian, magkakaroon din po sila ng karagdagang blessing. Okay? So, supportan po natin Rhian Morales Official, mga manay. Subscribe po tayo. And then huwag niyo naman pong kalimutan, subscribe niyo rin po ang channel ni Uday2524. Yan. Gusto rin po niyang ipag-graduate na rin po natin si Uday sa level 6, kasi as of now nasa 506 pa lang po siya. Pag-graduate na rin natin sa 600 level. Kahit pa unti-unti mga manay, pero priority natin si Rhian muna po. And then kaya subscribe po tayo sa channel ni Uday2524. Then subscribe din po tayo sa channel ni Reynalyn Pagtalunan. Almost 300 na po ang kanyang subscriber count. Tulungan din po natin, supportan din po natin ang channel ni Reynalyn Pagtalunan. And then subscribe din po tayo kay Jamtex. Si Jamtex po ay bukod sa pagiging YouTuber niya, isa rin po siyang DJ. Meron po siyang time slot sa isang radio station. Nakalimutan ko yung radio station, pero pwede nyo check out nyo po sa niya, sa channel niya sa YouTube, Jamtech po mga manay. Ang content niya dyan ay about appliances, maintenance ng inyong mga appliances, yung mga simpleng pag-repair ng inyong mga appliances. So kung interesado kayo dyan, pwede nyo panoorin din po ang kanyang channel, Jamtech po mga manay. And then last but not the least, subscribe din po tayo sa channel ng aking apo, Dylan Fernandez Official, mga manay. Nagsisimula pa lang siya, halos wala pa siyang nai-upload na videos, kundi yung kanyang intro pa lang. Pero subscribe na rin po tayo mga manay. Okay? So maraming salamat muli po. Binabati ko po kayo ng Happy Valentine. At sa lahat po ng magsingirog yan, magmahalan. Sa mga nagkaaway, magkabatina. At sa mga nagkakatampuhan, ayusin na yung mga gusto. Okay? Happy Valentine po muli sa inyong lahat. At syempre, Happy Valentine sa ilala. Muli, ito po si Hila at ito ang Hilbag Channel. Napupulol na ako. Umagang-umaga kasi ngayon. Lagi nagsasabi na why palain ang bawat sa atin kung may kapal. Gabayan tayo sa ating gawain at ingatan ng bawat sa atin. Ingatan ng bawat isa sa atin. Bigyan ng pagpapala at iligtas anumang pagkapahamakan. Bigyan na rin ng kalusugan ng malakas na pangangatawan ng ating kalusugan at kaisipan. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos! Just